Ayan mga guys, may bisita na dito, may nanginginain na. At syempre may nagsabrag na ng pera, may naghadudag na dito ng salapi ng kwarta-kwarta talaga dito sa plaza. At mayroon nang nag-uro-uro dito mamurot ng tunod ng kuratsa. At syempre higit sa lahat, mayroon na ditong nananakgas. Opo, dahil fiesta na, tara na, patro na, manakgas na. Opo. Ayan guys, bisperas pa lang nanakgas na. Ayan, welcome back mga guys. Yes, break it down yun. Nandito na ang ating pagpapatuloy ng ating vlog dito sa Barangay Aruganga, Lawangan, Northern Samar para sa kanilang Fiesta Celebration 2025. At ayan mga guys, may nagsidatingan ng mga bisita dito sa bahay, sa mansyon nila Ninong Erning at Ninang Margie. Mega love shoutout. At sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po muli ang inyong nag-iisang Maestro Waray. Opo, yes, break it down you. Tara na mga guys, mamiesta na kayo. Oh, nandito na mga first honor. Hi! Hi! Hello! Mau pa yung patrong Barangay Aruganga. So, ayan mga guys, nandito si Ate Ganda. Bantay siya. Bantay siya sa mga mananakgas. ang sama. At ayan mga guys, nandito na ang pagkain at binabantayan talaga natin baka takgasin nila Patrick at Nika Good Vibes. Ayan mga guys, shoutout dito sa mga kumakain. Hello, pasok lang kayo. Ayan, marami pang pwedeng takgasin doon. Hello, happy fiesta. Happy fiesta man. Ayan mga guys, ang dami-daming bisita dito at tingnan nyo naman ang haba-haba ng pila para talagang release ng 4-piece. Opo, ng ayuda, ng tupad at kung ano-ano pa. Pero ang kakaiba dito mga guys, talagang grabe, ang daming bisita dito at yung bahay po nila Ninong Erning ay malapit lang po dito po mismo sa plaza ng Barangay Aruganga. Kaya naman grabe guys, yung mga bisita galing doon sa Sayawan ay napupuntahan talaga dito for today's video. Nandito pa sa labas Ayan mga guys, ito talaga dito yung isa sa pinakamaganda sa bawat fiesta celebration dito sa Northern Samar. Dahil talagang nagkikita-kita po yung buong pamilya, ayan, nagkakasayahan po. At kapag ganitong celebration po ng fiesta ay talagang ayan ang pinaka-highlight talaga, isa sa pinaka-highlight ang sayawan po talaga sa Vesper Night dahil talagang grabe, sobrang enjoy po makita ang mga tao dito na nagsasayawan, nagda-dance, tumatalibong talaga sila. At ayan mga guys, dumating na talaga ang isa sa pinaka-paborito kong part sa sayawan. Ito talagang kuratsa dance interpretation. At talagang pinakuratsa na dyan ang aking Ninong Erning kasama si Ma'am Belinda Caparal na talaga namang grabe guys. Sila talaga ay nagsabrag ng kwarta dito talaga. At tuwang-tuwa po talaga yung mga tao dito. Tingnan nyo naman guys. Ipapakita ko sa inyo kung paano si Ninong Erning dito talaga nagsaburak ng kwarta sa Fiesta Celebration sa Barangay Aruganga. Opo. At ayan mga guys, pinakuratsa din ng aking dad. Opo, at talagang tuwang-tuwa siya kapag ganyan pinapakuratsa talaga siya. Kaya naman dyan guys, nag-enjoy talaga ang daddy namin for today's video. At kapag ganyang may sayawan na talagang gustong-gusto niya, pinababayaan na lang namin siya dahil nag-i-enjoy naman siya sa kanyang gagawin. Opo. At ayan mga guys, dagang salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang ang ating vlog para sa naganap na Fiesta Celebration sa Barangay Aruganga, Lawangan, Northern Samar. Mega love shoutout sa lahat po ng mga taga Barangay Aruganga. Guys, dito na lang ang ating vlog dahil syempre tayo'y magtatagay pa, tayo'y manunumsum pa. At higit sa lahat mga guys, ang pinaka-paborito kong part sa Fiesta Celebration, tayo ay mananakgas pa. At may nanakgas talaga dito.
Ayan guys, bisperas pa lang, nanakgas na. Malaking bag namin. Ayan, promote your channel. Ano nga channel? Ka-good vibes. Ayan, guys, follow nyo po. Ka-good vibes, Matakgason from Palapag, Northern Samar. Malaking bag namin.